Iti official text line tayo. Ulitin mi po, 0977-369-1552 for your request and dedication. Dedication? Dedication nga kita dumapo nga mga Dedication man dong. Dito nga ading pakidamag yaman kini Manong John Numano para mit commercial. Wow. Iti parami daw commercial. Fortune? Sino ni Kodata ni Kuya Albert? Yeah. Ay, no, 4 decade duo apo ti agarami dito commercial yo ay awan iti bayad na ngam dapat adati kontrata yo dito yung istasyon dito programa mi nga agpatalastas kayo. Awan. Kasi lang apo kasimple. Aha. Awan iti production cost na tadi hamimot apo nga sapsapulon. Iti adu nga pagsapulan. Basta kaya mi lang apo kat adu iti sponsors mi. Ayan, di ba? Awan iti production fee na. Ulitan mi awan iti production fee na basta FDD apo. Anya nga iti bakantong nga alda o kaliti may ngalawas na ating kung na dati nag-text ka niya talaga mo. Papabaw. Awan. Papapok. Kastoy ay iti pagayam. Punpun na ko mga ipuspun dati punpun tahan tamo makakanta. Kita di kinapatagtawon. Kami pa tabtabon manong arot inga nang kayo kanta ti last night ko nada. Nagpatagta nga talaga. Thank you very much apo. Okay na bagal tayo Manong June and Manong JM lakay kan. Kablawak man nagiti kadua nga batch 86 and 89. Batch 86 to 89 ko na data. Ay 86 to 89 reunion of Rizal National High School. Manong patakroman dyan 7 Sistoy nagkablao Marites Roque from Salvador, Santiago City. Wow. 7 Cs. Request na tayo 7 Cs. Yeah. Kablawak man ipapak ngaglut-luto ti si daming nga dinardaraan. Wow. Nagmayatan kini mamak nga nakaindayo. This may K. Sharing ng Rizal East San Isidro Isabela Mix Club. So pero tama na apo ulitin mi apo. No dati magagatang yung to kanta iti for the kid nga dati kasto na niya. Isabela Mix Club. Apo, madami kurso na talauna ito mampamayan dati kantami ta. Ikan dati remix na. Kumbaga apo very simple lang iti Ilocano, very simple lang apo iti background na kat nagna apo iti production nga kunada. Yes. Na properly mix. Ikanda iti na dumaduma nga volumes na kita instrumentong inasar. Nagre-recording kapo pilprijin lang dagiti green remix ito'y ganito sound system na pilprijin talaga nga po sayang lumubog dagiti boses na titmang magmulat tangkad ayan apo dagiti mo sumasa naman po kami dito sa San Sebastian kami nila Auntie Tatet Edna Pabilingan ako po dito sa Palamigan. Ay, Palamigan. Salamat po. Hello kuya, para kayo nakmanti scooter. May kaya ng kapayakan. Nalpas na tayo scooter ron. Bike mode ko na radikal ba? Siguro bike mode na ti sumaro no. No bike. Okay nga ron, yan nag-request iti 7 Cs. 7 Cs minus 7 inches. 7 Cs ko na natatega o mo di 7 Cs ko nga man dito eh. Kasi kita sarak kaputi file. Basa kagarod. Aguro kagarod. Ayan. Background. Kat ulitin mi po mo damaking atong dungag iti programa ng Pulwan at kami manan dito lang po 97.7 Sweet Radio Nagsami. Naibagang pala mi manang June kin JM kablao man amin nga kaselapet dita igid. Ano kaselapet? Di ka mo. Pagikan tayo man tayo 7 Cs. It's me, VJ19. What a VJ19 kanumatan. Kasalapit. Kasilipet. Kasilipet ko na naman. Kasilipet. Dapo, dapat natin ko ngarot. Ay, nag-request po ti 7 Cs. Ayan, kat naimpag nga looking ka komadre
Aprilin Velasco nga di tatata 7-6 echaging agwan bantay. Tindihag na ta? Ay ka oray saanan na idanan nyo latan no sinaw makangag na siya sinuman apo iti makamamu kini kumadring Aprilin Velasco ipakaamu yung man apo nga kinanta mismo na babae iti sunata nga nagkapumulaan ka ng taod iti putar da nga gasawa iti sunata na por 1 7-6.
sama sa kubani mo balong. Observasyon. Introduction na. Kwak, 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 kwak. Ano na, Awan ang sobra mga imasong laki tayo. Wakwak nita. Apo, matantanagan ako. Ampay ka di nga tatanga panawang. Alaan nyo, tikin na tinu, ti panunod ti kadwak tane. Kaysa nagatutangkap ta pa nga pagkansyonan. Ito nabigat, Adijita Pinto, Alfonso Lista Ifugao, ta housewarming ni ading Angie Ragual. Iti presidente ti For the Kido Hong Kong chapter. Tangkayan ta, dagiti bumalsin sa Jai, iti Caribbean na, at datan tumot ti Jai Rizal, Alicia Isabela para iti barangay Fiesta da Apu, antabayanan da kami tita. Tony Martes, Gemma Santa Catalina, Quirino Isabela. Tapos no Miyerkules Apu, dahil ito ka, Diyos ko, dahil iti pakabanlugan ta. Agmalmalum tang maturog. Ngarod, paki batiman, kunana, kung kata pinukaw mumuton. Ay, Gurka. Himalay. Matan. Pinukan. Natuya matan. Pinukan. Ada tao. Anak ko na tita. Kuya, pangibati mo nga po kami dito sa San Sebastian. Kan pagito kayo manday. Tagay. Ay, down na mabasit. Mangkita ta pa. Ino dapat nag-request si Tagay. Tirain ta data. Aja cellphone mo, pa inalim limit mo. Ah? Ano to nabasak tatay ka nga text itang nga nagapukin ni ading Aisa. Apay nga tabating nga ituloy. Awa madigding ngeg. Apay nga rog ko na natin niyo. Hello, bebe. Kung kuna na. Bebe. Wow. Naka-text mo. Antindi mo. Ha? Hindi YouTube to manan kuna na dito ya bangir nga balay may family lunch kuna na ay ko no bebe kata may sabay sige man sao ka awen sige nga ro kita dumpay nga pangablaw pabati nyo kami dito sa San Mateo Daramuangan Sur may tumatawag hello ayan Sur, mga pogi kan mamot at suwab. It's me, Guapit. Sa request nga po ng kantang Arapaap. Oy, metsa. Metsa dahil kanta. Arapaap. Kantang hapon mo, bati nga po manugang ko na nandito sa bahay ngayon. Request ko ba sibad friend Production Family. Thanks po. Sige, tulad mo natin may isang kikita nga DJ bangir ng istasyon. Sino? Basta, hindi, amumulatan na sino. Hindi kikita nga ding-tinggan na Manuwa nga. Kabla man lakay ko ang kape. Lakay ko Kung ano design. Diba? Kabla bakit nga nag-isakin di Santiago City, ha? Ulitin man lang yun. Pintasan tan. Mano kabla man lakay ko ang kape. Nagkabla. Bakit na? Hindi nagasikan Santiago City. Kita man na. Nagmaya data nga pangablaaw. Di lakay na. Nagapukin ni baka na. Kung na sinong tatay ta. Apo, ibaga yung ilaga. Hanyo ka din nga ibabain dagit. Ay, ibabain dagit. Nagnagan tila lakay yun. No tinaga ano dyan nagalas nga naganan kasano ka din pulos nagan yung pagana amo tayo pengardo sinunod kita nga nag-request diba may ko mo na ibagada tinagan na naimbang daw yung manong ading kahit kumamang damagon numano ti bayad ti panagkantayo last night manong ading apo hanga karaman ti panagtungaw nga IPM da kami latan tawag ako manong kan ading bakas ulit itong tawag isunan sa isunan isunan itong tawag maday kami pwede makakotat-tata madamamot on board kami apo. Okay, for your personal messages apo, iti personal number ko tapno matawagan naman. Business call lang apo, please. Ayan na ta Facebook mo. Kasano nga na internet yan da? Okay, i-take down niya po for business purposes lang apo. That iti personal number, di pagkaya mo. Text-mate niyo. Yan. 0905 808 1259. Apo nakapa-block ni Facebook, di YouTube, dagi nga number ko. Text me ito. Amo da mga dek sumusong, ba? Ano ka nung mo din nga business message. Good thing for the duo, madinakmat lang. Mga baktelodan. Naku, sa paiso lang tip, pang lolodak noda kayo manan. Kanain mo't nga maudi. Magkaadik kami testasyon nyo. Wow!
Thank you so much, Marilyn Efondo. When Marilyn Efondo ating umay kalat. Di ba nangabaksa dito yun? When sa nangabaksa naman sanan, Marilyn Efondo. Uwan kasama na malagip ko nga Marilyn Efondo. Kantata, di ba? Saan no? Efondo ko nga irugi, panagbibiyak. Walay. Habe. Naimbang nga malam yung manong, kablao man, tinaimbang nga malam ni Virginia Palugod, nga ayatuk, I love you so much, Virginia. It's me, Oliver. Yan, di kita lawan nga pangablao. Nga rod, ato tumawag tawag. Iti kayat na asawang tig kasilapit kat kapit.